Okay, so time check. It's now 9:39. May picture sa tabi. Focus. Biapal mo ko cellphone, babe. Siya mo focus. My phone. It's now 6:03 and nagpre-prepare na po kami. So this is the first batch to go to the beach para mag-decorate. Say hi, people. Bakit ang silent? Okay, so the vlogger is here. Dito na gamon. Anong masasabi mo? Oh, kayo. Wala yung kanin sa Cebu. Oh yes, Limuot na. of course. So the weather, if makikita nyo, nagpa-fog. And here's the baboy. Yeah. Hindi pa siya graduate sa pagiging baboy. the Inday there, over there, and the Migaw Kalsada. Kasi sa Cebu, ang traffic na 6 AM pa lang. Okay. Bumbo man yung action dahil. Hindi ko kapalaw ka na yung pumpumaan sa akin na. Ano? Okay, boss! Nagunta ni May, kami nga group, my first batch kay mag-decorate daw and something. Ang head manager kay si Tita Era. Main event, kaya sa Era sa mag-start tayo. Ang main event. Mag-start tayo may 9 AM. Charot, 9 AM. 8 AM di ay. So, we are the MC of the event. So, this is the videographer. Videographer. And this is the bouncer. Anong gagawin mo doon? Anong gagawin mo sa party? Assistant manager. Kaliwang ka na ng manager. Si Dodo po, Black Meng. A few moments later.
Go, go, go. Thank you. Sam, happy birthday o kanang akong i-pray na himudid ka nga buutan nga bata o ako nga masunod sa imong mabilikanan o labaw sa tanan himuangan sa Ginoo o masunod sa imong na Dios. Labaw sa tanan kayo sa Ginoo nga good health nimo o kanunay gid ka nga guide ni Lord. So, para po salamat kay inyo.